may isa sampal na tayo sa checkpoint. Checkpoint. Sorry. Sir. Checkpoint po. Pakita ng uh, travel pass. Ah, uh, sir, eto uh, ito na lang. Vaccination card na lang, sir. <laughs> COVID-19 vaccination card na lang, sir. Vaccinate. Bakunado na ako, sir. Ikaw meron? <laughs> is up mga kamotor? <laughs> Ay hindi, mali yung intro natin ha. What's up, what's up mga kamotor? <laughs> Welcome to my vlog, Kim Moto Vlog. So ngayon, kauwi lang natin, galing tayo ng uh, clinic kasi in-schedule kami for uh, COVID-19 vaccine. Oh. COVID-19 vaccine. So vaccinated na ako ng first dose No. Yeah. First dose vaccinated ngayong araw ng Pebrero 23, taong 2021. Then next schedule natin is sa March 15, March 15, 2021. 3 weeks apart yung vaccine. 3 weeks apart, 2 doses lang siya. Tapos, uh, yung pangalan nung vaccine is Biontech. B-I-O-N-T-E-C-H. Parang ganun. Biontech. Gawa ng Pfizer. Gawa ng Pfizer. Yeah. COVID-19 vaccination card. So, syempre, alam kong motovlog ito. Pero, syempre, sa ngayon, nandito tayo sa Qatar sa ambulance service ng Qatar kasi nag tayo as paramedic on standby sa isang FIFA event, football event, FIFA Club World Cup 2020. Dapat 2020 yun. Pero dahil sa COVID na na, na ano na postponed naging 2021 ng February. Tapos na yung event pero ayan At least no, ginagawa ng ano sa atin is binaksi binaksinig kaming lahat para siguro at least no bago kami pauwiin sa Pilipinas eh bakunado na kami no bait libre to libre no yun ang kasarapan nun ayan covid vaccine ah uh, ay covid 19 <laughs> vaccination card yan vaccinated tayo first ayan o first dose no yeah. first dose ngayong February ano ba? February 23 you no know? then babalik tayo ng March 15 2021 may may isa sampal na tayo may isa sampal na tayo sa checkpoint checkpoint yeah. sir Checkpoint po. Pakita ng uh, travel pass. Ah uh, sir, uh, ito na lang. Vaccination card na lang sir. <laughs> COVID-19 vaccination card na lang sir. Vaccinate, Bakunado na ako sir. Ikaw meron? <laughs> Vaccinated. Uh, so far, so good. Wala namang adverse effect, medyo mabigat lang yung gamot. yung vaccine, you no. Know? Ito sa kaliwa ko ito ay in inject ano? You know? Medyo ah, naka ano pa, naka band aid. Medyo mabigat pero so far wala namang adverse reaction, wala namang wala naman akong masamang naramdaman. Wala wala as in. Siguro ito nahihilo ako na nagutom lang. Kasi andong, andong kami ng alas 11 ata. Alas 11 kami nandun. Ngayon, kauwi lang namin. Uh, ano na? Ay, hindi ah. Actually, alas 12 kami umalis dito eh. Alas 11 pala kami tinawag. Alas 12 kami pumunta. Adon kami, mga alauna na siguro. Kasi ang layo nung biyahe. Nag-ano lang kami. Nag-train lang kami. Nag-metro. Metro train. Ayun. Kape-kape. Nakaka-uwi lang namin alas 5 na ng hapon. <laughs> Gutom na siguro, nagutom na. Ayun, yun, wala. Wala. Very very good. So na naturukan ako actually at exactly 2:51 PM. Yan, ako na nag-note nung time kasi hindi nila nilagay. Pero para sa akin kasi um, mas gusto ko detalyado no kasi memorable to eh. Nabakunahan ako ng first dose ngayong February 23 sa oras na alas 2.51 ng hapon. Uh, ako na nag-note, nilagay ko na lang kasi hindi nila nilagay. Date lang nilagay nila eh. eh sa akin, big deal yan eh. Para at least well documented. No? 2.51 p.m. Nakauwi kami ng alas 5. Ayan. Wala naman. walang reaction. Siguro kung healthy ka, wala ka namang problema sa katawan. Uh, hindi ka makakaramdam ng mga adverse effects gaya ng uh, rashes, no? Yung mamaya hirap ka ng huminga dahil uh, sensitive ka sa gamot, no? Pwedeng magkaroon ka ng hypersensitivity reaction na sinasabi natin na mamaya eh, nagre-react yung katawan mo, ayaw niya yung gamot, hindi siya compatible sa iyo. Or pwedeng palalain niya yung kung anong meron ka. Siguro may high blood ka, diabetic ka, masakit ka sa puso, may meron kang sakit sa baga, mga ganon. Pero kung wala naman, nothing to worry about. Nothing to worry about. Um, ang ito ang pinaka-safe, no. etong pinaka-safe na na vaccine na produced ngayon worldwide, yung Pfizer, gawa ng Pfizer, BioNTech, no. BioNTech. 'Yun yung pinaka-safe uh, around parang 90 to 93, 95% effective. So, sa isang bansa, ang sabi is lahat ng uh, nakakuha ng vaccine na ito, na bakunahan nito, is walang nag sa kanila sa COVID. Wala. Lahat sila negative. Pero ewan ko, malay mo, masyado lang silang maingat. No? Kaya hindi sila nag kaya, Hindi, hindi sila nahawa sa kahit ano, di ba? Pero at least, walang mortality rate, walang side effects, walang adverse reactions. Safe siya, safe na safe. So kasi ako mismo nabakunahan na bakunahan na ito. Ako na 'yung nagsasabi. <laughs> so i-update ko kayo kung ano ang mangyayari sa March 15, March 15 tayo babalik sa clinic para sa second dose ng vaccine. So yon. Abangan na lang natin. Sana is maging okay ang lahat tapos pag tayo hinarang sa checkpoint, eh, papakita ko to, di ba? Vaccinated ako, sir. Baka naman. <laughs> baka naman, no? Baka, baka naman, sir. Vaccinated to. Pwede na akong pumunta kahit saan. <laughs> hindi, uh, yun lang. Ngayon, ang recent studies is kahit na meron kang vaccine na natanggap, hindi siya 100% guaranteed na immune ka na sa COVID no sa COVID-19. Hindi siya 100% guaranteed na hindi ka na mahahawa. Yun lang, ang advantage lang kasi kapag vaccinated ka, no, ang sabi nila kapag vaccinated ka is mahawa ka man, hindi magiging malala yung sakit mo. Mahawa ka man, parang asymptomatic ka lang. Wala kang mararamdaman na kakaiba, Oo, magpapasitim ka sa COVID, pero wala, walang sintomas. Tapos, hihintayin na lang na mawala yung virus. Kusa namang mawawala ang virus eh. Kasi ang virus, basta viral infection is 7 to 14 days kusang mawawala ang virus, kusang mamamatay yan. Parang kunwari, yung chickenpox, chickenpox is a form of virus, no? Is a viral infection yung chickenpox, no? Varicella virus. Ngayon, pag nagkaroon ka ng chicken pox, ang gagamutin lang sa kasi dyan ay siyempre magkakalagnat ka, magkakaroon ka ng pantal-pantal, magkakaroon ka ng yung may tutubo sa katawan mo mula ulo ang paa. afternoon uh, after nun, 7 days, kusa siyang gagaling kahit wala kang inuming gamot. Pero siyempre iinom ka ng gamot dahil nga may lagnat ka. Hindi pwedeng pabayaan ang lagnat kasi pwede kang mag-convulsion pag masyadong mataas ang lagnat mo. Yun lang, no. Yun ang kagandahan nun. Kapag bak bakunado ka na, mahawa ka man ng COVID-19, uh, mag, mag positive ka man, hindi ka hahantong sa ICU, hindi ka hindi ka hahantong sa critical state na ikaw ay uh, may sakit ng COVID-19. Yun ang sinasabi nila. Assurance 'yun kasi at least vaccinated ka, may panlaban ka na, di ba? Ma ma, ma mahawa ka man sa vaccine sa COVID, may panlaban ka na kasi vaccinated ka na. No? Yun, yun ang kagandahan doon. So, abangan natin mga kamotor. Uh, March 15. Ay, maganda lang dito kasi siyempre uh, nagbumotor tayo. No? Kung bakunado ka, pwede mo pakita to, di ba? Vaccinated ako, sir. Baka naman, palusutin mo ako sa checkpoint. Di ba? Siyempre, <laughs> stay healthy para makapag-rides ng maayos, di ba? And see you on the next one. Bye bye.